Andito tayo ngayon sa Atchesa Place. Silip tayo sa loob. Kayo dito guys, no? Ito yung sa Magalang Arayat. Ito yung entrance guys, oh. Nasa yun si Irene. Ano, yung mga mangga. Ayan guys, oh. Yan, event place daw nila yan. Yung taas na yan. Okay. Pag gusto magpabook sa mga mag-check-in dito, proceed daw sa cafe. Okay. So pag gabi parang romantic ng lugar dito guys. Alright. Hininga na si Irene. Meron din ang picture-picture. Kurang ko. Si Irene. Ito yung paligid guys. At ayun, nalula na si Irene. Mababa pa lang yung hagdan. Yan yung paligid guys, oh. Yan, mga event place nila yan. Pag may mga activities dyan daw. Alright. Ayun yung Arayat. Mount Arayat dyan guys, oh. Tutukan na lang namin, oh. Hacienda ni Jesse Boy. Ay, wa. Hacienda ni Jesse Boy. Ito. Pataas na ng pataas. Ayun guys, oh. Kita nyo ba? At meron silang maliit na aeroplano rito. Ayan, oh. Tora-tora. Meron silang... Saan yung kasama ko? Ayun guys, oh. Na-exercise kami. Ayun yung kape. Ayun. RPS 1460. Uy! Renay! Nana? Are you okay? Ayan guys. So, kita nyo ba yun? Paligid. Napakatahimik guys. Ayan. Napakatahimik. Ay, helicopter ta. Helicopter ya kano. Helicopter ya kano yan. Diba? Tara pa tayo guys. Ito yung hagdan dito. Pataas na naman. May level up. Asa yun yung cafe doon, no? Ang galing ng ano nila, konsepto nila. Parang abandoned place, no? Yero, metal, tapos solid na kahoy. Pito tayo guys, no? Ayan. So, yero, may kapis. Marami na nagsiselebrate dito. Ito, cashier, pay as your order. Ay, wow. Ang galing, ome. Kami ganitong upuan dati. Kahit ganyan, no? Sa panahon ng lola ko. Sige tayo dito guys, eh. Wow. Tignan yung ilaw nila. Ayan, oh. Yung mga panga. Ito yung lampara. Digas yan guys, no? Pinobombahan yan. Tapos ito ginagamit pang araro. Tapos meron silang bangka. Tanda-tanda ko pa guys, nung high school ako. Ito yung plancha ko, ganito. So, isang pagkakamali dito kapag maalikabok na, lilipad sa uniform, sa damit.
Kaya kailangan smooth yung galaw mo dyan. Mabigat yan guys ha. Mabigat yan. Nilalagyan ito ng uling. Galing. Ay. All bikes. Ito, gilingan. Ay. Nandun na. Ay, tayo sa taas. Ito sa ilan dito guys, no? Kapag order kayo ng foods, drinks, ay naroon sa baba. Ayun, sinaserve nila dyan. Pick up counter. Self-service, ano, yun, no? Dito guys, ayan, no? Lawak. Kung gusto nyo magtambay dito, meron. Kaya ito kalawak, hindi ito. Tapos meron doon sa baba. Meron din doon. So, marami nagpapapicture, marami nagbibideo-video. At ayun si Irene, no? So, napakakalmado na lugar. Nice place. CR. So, ito yung CR ng pambabae. Dalawang pambabae dito, guys. And then, ito naman yung panlalaki. So, tingnan mo yung yero nila, guys. Kahit kinalawang, pero wala pa rin tulo. Tingnan natin yung loob. Sindi natin yung ilaw. Ayun. Ay, wow. Ito ang galing. Okay, guys. Ihi muna ako, guys. Wala, mga patakla ako. Then, pag ihi, patayin na natin. Na-flash ko na rin. Oh, same thing. Same design. Galing. Yero lang guys, oh. Konsepto nila. Yero, kahoy, solid na kahoy. Yung ilaw nila ang galing din, oh. So, meron pa silang pakapis-kapis, no? So, yun. Marami pwedeng ma-accommodate itong lugar nila. Fred! Ay, wow. Ayan guys. Oh. Nice view. So, yun yung mga pinaparentahan nila. Important guys. Pinaka-function hall nila ron. Event. Is, mga bilas yan doon. Yung mga gustong mag-check-in. Ayan, so, punta lang daw sa cafe doon reserve. So, ito. Tcharan! May mga tao dito, guys. Ano to? Tabingi siya magbigay ng ano? Neta? Video. Para mas maganda. Para mas maganda yung camera ko isa. So, ito yung kabuuan niya. Ayan. Left wing. Tapos yung center niya. Tapos right wing, yung portion doon. So, ando doon yung cafe. Ayan guys, so pwede dito magtambay-tambay. Tapos may ilaw. So, romantic siguro dito pag gabi. Tapos, meron dito guys. Ito. Siguro dito kapag may live band. Silip natin. Okay. At dito naman yung live band. So, dito magpa-perform yung mga musician. Tapos ayun yung kabuuhan niya. Parang Korean style, no? Dongyi! So, ayan guys. Yan yung kanya kabuuhan dito. So, order kayo ron sa cafe doon. Tapos, pili kayo kung saan kayo tatambay. Pwede kayo dyan sa portion na yan. O pwede kayo sa left wing. Tapos ayun, yung mga bilas kung gusto niyo magpa-reserve. Ayun doon guys, no? Hindi ko alam kung magkano yung reservation. Hindi ko na tinanong. Ito yung si Irene. So sa Arayat ito guys. Arayat Magalang. Ayan. At ayun yung aeroplano nila. Charan! Tapos yan yung mga function hall nila, no?
may mga activities, pwede kayo dyan. Kung gusto nyo mag-preserve, binyag, kasal, or ano man, pwede dyan guys. No? Tapos tingnan natin yung kapatagan. Zoom natin ng konti. Ayun yung kapatagan dun guys, no? So nasa taas kami ng bundok. Kinaya ng tricycle na makapanik sa taas. Buti hindi bumigay. So talagang fresh na fresh, tahimik, maraming puno, presko. Ayun yung mga speaker dito. At ayun si Irene. So ito yung pinaka-stage nila dito. Ayun. Nice. Tignan yung ilalim niya guys. Oh. So bakal tsaka kahoy yung kanilang ano, estilo rito guys. Ayun. Alright, nice place. Tara, pasyal ko pa kayo. Ano yung order mo? Wala na yun. Ito tayo ko yung hawakan mo kay Makalipan. Ay, wow. Hi ka pa. Ha? Hi ka pa. Buti pa nag-black ano, t-shirt. Ano tayo yung ano ko eh. Sweetheart. Ito ka rin tamo? Nanano tamo kinadwakin? Tika. Magano ka ta? Ay, yun ang video tata. Sino nagdala sa atin dito? Yung try. Nanano ka ta, Kenny? Inom. Init ka. Shoutout kay Brosoto at Rona at Ma'am Mercy. Nandito kami sa... Andito kami sa Ano ba? Ateza. Atisa? Atisa na. Basta, dito kami pinagpad ng aming mga tricycle. May nag-invite sa amin. In-invite kami papunta rito. One of our friend. Ito. Kaya, charan! Yung paligid namin guys. Oh. Ay, sorry sita. Dahil ka pa na lang tamo, kalampat na. Data nga ka. Traffic yun. Traffic sa bundok. Andito kami ngayon sa Arayat, Mount Arayat. Mount Arayat. Oo. Hindi po. Magalang Arayat na to, sakop na to. Ito? Oo. Magalang Arayat. Oo. So ayun, pakita ko yung bundok guys sa inyo. Doon sa taas. Oo. Ayun dun oh. Bundok na yan. Nandito kami sa taas. Ano mo ta, Kenny? Halita naman kayo. Tutikin tama. Eh, mari magsakit ka tagambi Awa. Nagisang na budget eh. Ba't nga para sa pa, Kenny? Ay! Kamal na. Kamal na reta. Nga pasubo kami. Lang kamal. Lagi kumukopi ko brown 3-in-1. Sa akin si. Wala guys, nag-relax na kami. Nire-relax namin ang aming mga brain para ma-brainwash. Nano ka, no? Wash. To wash Hugasan our ba? brain. Oo. Yes. Brainwash. So, ang ginawa namin, kumain kami kanina sa karinderya. Tapos, napadpad kami rito. Oo. Sa Magalang Arayat. May nag-invite sa amin. Kasi lumayas siya nag-invite sa amin. Naiwan na kami.
Pinapunta kami dito, layo-layo. Ayan. Pinapunta kami rito. Sa mata ko. Tapos nagbanding na kami. Tapos umalis na siya, nagmamadali daw. Sabi ko, tambay muna kami rito. Mauna na siya. Kaya, ayun. Kami dalawa na lang ni Irene, no? Irene! So, nag-date kami mag-asawa. Mag-date kami. Samantalay muna namin. Kami, solo muna namin. Solo muna namin. Okay, sa mga Dabber Cards dyan, ito yung next target natin. Papasyal tayo rito. Maganda dito kapag hapon na. Kita ba dito ang araw? Hindi naman, di ba? Romantic yung place dito, guys. Kita ba Kaso nga lang, sa may malinsangan? Dahil umaambon-ambon. matirik yung daan. Sa mga single nila mo. Sa mga single, okay, kaya-kaya yung mga single, tsaka yung 4 wheels. Sa tricycle, saktuhan lang, 2 tao lang. Pero kapag mabigat yung maraming karga yung isang tricycle, naku, mahirap. Mapopersa talaga. Buti na sa Erin yung kasama ko. Okay guys, mag-enjoy muna kami dito. Namnamin muna namin yung aming kape-kape. Don't forget guys, alam nyo na, paki-like na lang itong videos ko. Thank you.